Bangga. This is Mami G, OFW Malaysia. So, yung episode po natin ngayon, mga palangga, ay tuturo ko po sa inyo kung paano po tayo gumawa, mga palangga, ng homemade lychee plant. Okay? So, ayan, yung ating mga ingredients. So, ito mga palangga, yung mga lanira natin, okay? Meron tayong mga lanira na mga ganito. Kung mga guest lang naman mga palangga at isa-isa nating bibigyan, so pwede pong ito. So, pwede din po yung malaki na like kagabi na ginawa ko, yung formang heart. So, ito po, pwede. So, ngayon mga palangga, ang aking pong ingredients dito, meron po tayong 8 itlog, okay? Meron po tayong 2/3 cup na condensed milk, 1 cup na ibat milk, asin, kalamansi, at saka yung salaan natin mga palangga. Yung aking lychee plant mga palangga ay hindi ko po tatamisan kasi yung aking mga bisita mamaya ay mga matanda. At saka yung ating lanera mamaya ay lalagyan natin mga palangga ng asukal, gagawin nating caramel. So yun po ang magpapadagdag sa kanya ng tamis. So ngayon ang gagawin po natin, kailangan lang po natin mga palangga ay ang egg yolk. Ang egg white po ay hindi ko po ginagamit. May ibang na gumagawa ng lychee plant mga palangga, lahat ginagamit nila puti at saka pula. Ang sa akin ay egg yolk lang. Pag egg yolk lang ang ginamit ninyo, napakasarap ng inyong lychee plant. Napaka-rich and yummy and creamy mga palangga. Kaya, ang aking recipe ang sundin ninyo. Okay? So, lahat na be sure na meron tayong... Ngayon, ang egg white, huwag ninyong itapon yung egg white. Okay? Itabi ninyo to. Pwede itong ilalagay sa mga sinabawan na mga dahon-dahon na gulay, malunggay soup, alugbati soup, o kaya scrambled egg. Okay? Tatabi ninyo yan sa ref. Ngayon, isusunod naman po natin yung ating kalamansi. So, ayan, nakikita ninyo yung ating egg yolk. Okay? Lahat egg yolk, 8 peraso na egg yolk. Okay? Ngayon, lalagyan po natin ng 1 cup na ibat milk. Okay? 2/3 cup na condensed milk. Ayan, lalagay natin yung condensed. So, ayan, nilagay natin ang 2/3 cup na condensed milk. Huwag masyadong matamis kasi hindi natin kailangan ng matamis. Kasi yung caramel mamaya doon sa lanira, ay yun ang magpadagdag matamis mamaya sa kanya. Okay? Ngayon, halo-halo lang yan dyan. Ngayon, ako ay naglalagay ako ng kalamansi, 3 peraso, para hindi madaling maumay. Okay? Dahil ang lychee plant ay matamis. Okay, so lalagyan natin ng 3 kalamansi. At lalagyan din po natin ng 1 teaspoon na salt. Kikita nyo ba? Ngayon, susundan natin ng 1 teaspoon na iodized salt. Okay, para balance yung kanyang tamis ng ating lychee plant. Ngayon, ang technique nito sa paghalo ay hindi yung halo na parang nagahalo tayo ng scrambled egg. Dahan-dahan lang po para hindi mag... Ayan. Dahan-dahan lang tayong maghalo. Huwag nating batihin na parang nagbati tayo ng scrambled egg para po hindi magbubbles yung ating lychee plant. Okay? Para hindi maging photo plant. I-avoid natin na hindi magkaroon ng bubbles. At pagkatapos nating mahalo, sasalain po natin. So, after po natin siyang mahalo mga palangga, ay gumamit naman po tayo ng lagayan at saka salaan. Okay, sasalain po natin siya ng 5 beses mga palangga yung ating lychee plant. Okay? So, ayan. Dahan-dahan lang. So, ayan, pagkatapos yung nasala, ayan po yung nakuha ninyo. Okay? So, pag nagkaroon ng ganito, okay, mga lamot-lamot, kailangan nyo po hugasan bago i-continuous na naman ang sala na 4 na beses. Okay? So, ayan mga palanggang ginawa ko, pagkatapos kong nasala ng isang beses, nilinisan ko muna itong lagayan niya. Okay? Para malinis mga palangga, walang mga lamog-lamog. Okay? Salain pa natin mga palangga ng 4 times na lang kasi nasala na pala natin isang beses. Okay?
So, ayan mga palangga, pang limang sala ko na to. Okay. So, ayan, napakaganda mga palangga, oh, pag limang beses ninyo sinala mga palangga. Okay. Ayan, yung ating texture na dapat nating makuha. Ayan, di ba? Ayan, dapat ganyan. Walang bubble. So, ngayon mga palangga, matapos na natin siyang salain. Di ba? Napakaganda. Ngayon, i-set aside muna natin. Takpan muna natin mga palangga para hindi tayo, hindi ito langawan. Ngayon, ang susunod naman natin ay yung ating mga lanera. Lalagyan po natin ng asukal mga palangga at i-burn doon sa ano, apoy. So, ngayon mga palangga, meron po tayo ditong lanera na 10 peraso. Good for sa ating lechitan. Ngayon, lalagyan po natin ng white sugar mga palangga na 1/2 tablespoon mga palangga. Okay? 1/2 tablespoon. Lahat yan, lalagyan natin. At lalagyan natin mamaya ng tubig. So, ayan mga palangga, lalagyan na natin ng asukal. Okay? Hindi pala 1/2 tablespoon, mga 1 teaspoon and kunti mga palangga. Hindi masyado tayo dapat magmatamis. Okay? Mga 1 teaspoon lang. Tapos, lalagyan natin ng tubig mga palangga ng kunti. Ayan. So yan, lalagyan lang natin ng tubig kunti mga palangga bago po natin dadalhin sa burner para madaling ma-dissolve yung asukal niya para magkaroon tayo ng caramel mga palangga bago natin ilalagay yung ating lechiplan at bago natin i-steam. Okay? Ganyan lang kadali mga palangga. So ganyan, dadalhin natin dito sa ating apoy. Hinaan lang natin yung ating apoy. Okay? Ganyan. So, ganyan lang. Kailangan mo ito siyang bantayan at ito ikot-ikutin. Dapat ganyan, ikot-ikutin mo. Ayan, ganyan, dapat. Okay? Ayan. Tapos sa ano na yan siya? Titigas. Pag titigas na yan siya, okay na yan. Okay? So, dyan natin mamaya ilalagay yung ating lechiplan. Ayan. So, kailangan pag ganyan na, nag-brown na, kailangan mo talagang hawakan kaagad ng tong. Okay, tapos ikot, huwag mo siyang tigilan kasi para magpantay yung kanyang caramel. Hindi mapait. Okay, dapat ganyan. So, ang gawin din ninyo, ganyan, no? Tubig, tapos pag lagay nyo dyan. Para matigil yung kanyang pag-process ng pagluto para hindi siya mag-dark. Okay? Ganyan. So, ayan mga palangga. Tapos na nating tapos na tayong gumawa ng caramel. Okay? So, next ang gagawin po natin mga palangga ay ibubuhos na po natin yung ating lechiplan na ginawa earlier. Okay? Ayan. So, 3/4 lang. Huwag masyadong punong-puno. Ayan. Tamang-tama lang ito sa 10. Yung aking ginawa. Na 8 itlog. So, ayan mga palangga. Hindi nyo maiwasan na after na ibuhos ninyo sa lanera, ay nakitaan ninyo ng bubble sa ibabaw. Ang gawin niyo po mga palangga, kumuha po kayo ng tissue at itusok dyan sa bubbles para mawala yan. Okay? Yan. Yan. Kailangan tanggalin niyo yan mga palangga. Tusokin niyo na. So ngayon mga palangga, magpapakulo na po tayo ng tubig dito sa ating rice cooker. Okay? Pwede po kayo mo sa rice cooker. Ngayon, lalagyan niyo ng calamansi para hindi mangitim kagaya niya, no? Hindi ko nalagyan ng calamansi kahapon. Kaya nangitim yung rice cooker. Okay? Lagyan ng calamansi. Tapos ilalagay na po natin yung ating steamer na magkakasya dyan sa, magkakasya dito sa rice cooker. Okay? Meron pong nabibili na steamer na magkakasya sa rice cooker.
Ngayon, yung takip niya po ay lalagyan po natin ng towel, okay? Para hindi mag-moist. Para hindi mag-moist at hindi babagsak doon sa ating litchi plant. So, ayan po, ganyan po yung takip niya. Okay, ipipreheated lang natin. Kailangan lang po natin i-boil ng maigi bago po natin ilalagay yung ating mga litchi plant na nasa lanera. So ngayon mga palangga, para hindi matuluan ng pawis doon sa ating steamer, bumili po tayo ng cling wrap o saran wrap or yung tin foil. So wala akong tin foil, ang gagamitin ko po ay saran wrap. Pwede din po yun mga palangga. Tatakpan po natin siya. Okay, tatakpan po natin yung ating... So ayan. Okay, tatakpan nyo lang ng saran wrap. Ayan. Lahat natin ay tatakpan. So, yan na mga palangga, nabalot na natin ng cling wrap o saran wrap. Okay? So, ready to steam na yan. Mag-aantay na lang tayo na uminit yung ating rice cooker. Okay? Ayan, malapit nang mag-boil. So, dyan po natin isasalpak. Okay? Ayan, pinatong po natin yung isa. So, lima-lima. Okay? Bawat stringer, lima-lima. So, yan po, sampo po yung ating nagawa sa walong itlog, 1 cup na buck milk, at saka 2/3 na condensed milk. At yun lang po. Yan. Napakasarap yan. Guarantee 100% yummy. So, yan mga palangga. Tapos na nating nabake. So, nilagay muna natin sa ating chopping board. Okay. So, ilalagay po natin sila sa chiller. Papalamigin po natin sila. At mamaya, bago kakain sila, magde-dessert, saka natin tatanggalin. Okay? So, ayan po.